Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word, and this time ang gagawin naman natin ay may theme na abstract. So pwede nyo gamitin ito para sa inyong wedding invitation, pero pwede nyo din itong gamitin para sa debut invitation or 18th birthday. So kung gusto nyo gamitin ng ganitong layout, sobrang dali lang itong gawin. Dahil isang image na yung kailangan natin dito at ito ay ang abstract background. So kailangan nyo lang na-search yan sa Google at sobrang dami nyong pwede pagpilian dyan. Pero kung gusto nyo gamitin ng image na ginamit ko dito, meron akong good news dahil ang image na ginamit ko dito is nandyan sa description box. So kailangan nyo na lang i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang sa inyo kapag gagawin na ang layout na ito. At meron pa akong isang good news. Dahil kung ikaw ay tamad na, wala kang time, hindi mo kayang gawin ang layout na ito or hindi mo kayang sundan ng video na ito, ang layout na ito is available for purchase sa sobrang murang halaga lang. So kailangan mo lang na i-email ako, nandyan sa description box ng aking email. So i-email mo na ako kapag gusto mong i-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na gumawa ng sarili mong layout at mag-experiment, pwede din naman. I-download mo lang yung image na kailangan dito or maghanap ka sa Google ng gusto mo na abstract background at sundan ang video na ito. So kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So yun, meron na tayo ditong abstract na pang wedding invitation, pero pwede din naman na pang debut invitation or 18th birthday. So sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!